Good PM guys. Dito pa rin tayo sa Davao. Ito na natin tong Almera. Big thanks kay Connor. Salamat sa atin. May kotse kami. Kahit pa paano may service kami. Kasi si Sasha, sira na naman. EK9. Sira. Oh, may Westridge ba tayo ngayon? Oh, Westridge tayo. Kasi may mga hindi pa kami nabibisita doon. Yun yung na-vlog natin sila Tito Choi. Yung, madami pa daw silang hindi napapakita sa atin yung mga SIR, yung mga ibang pyesa, and may mga bibilin tayo ng mga pyesa ng iba pa. So, samahan nyo lang kami mga boys. So, buo tayo. Kuya Reyes! Nandito na naman tayo sa Brunei. Ba't mapapahiya? Hindi, nagliligpit na kasi sila. Medyo late kami. Pero hindi ko papalagpasin yung pastil ni Tita. Ayan o, pinagagawa na tayo ng pastil. Favorite ko na yan. Grabe, tikman nyo talaga. Punta kayo dito sa Brulane. Sobrang solid. Favorite. Masarap to legit. Wala akong gano'ng kumain pero pag pastil, meron. Haluan mo agad. Haluan natin. Ayan, ito DC5 oh. Dito ulit tayo sa Westridge. Yung una natin pinuntahan nung pagdating natin dito sa Davao. So, yun nga, may mga pupuntahan pa tayo dito na isa sa mga garahe nila and sa shop ataw doon nagkakamali. So, may mga SIR doon and mga parts din. Napakita ko na sa inyo nga pala. Kasi kanina, amis ako dito. Nakaupo ako kanina. Tagal ko. Wait lang. So, ito DC5. Pangarap oh. Kailan kaya? Ganda na sidings niya. Ilaw. Yun o. Push start. Integra badge. Type R. Sobrang solid. Pero hindi ko na-expect na makakaupo ko sa ganito kasi imagine mo 2 years ago iba yung buhay natin. Motor lang tayo. Tapos hindi ko na-expect na abot tayo dito sa Davao. May mamimit tayo ng mga gandang tao. May mga susuporta sa akin ng mga gandang tao. Galing lang. Kung gaano kabilis or pwede magbago yung buhay mo within span of years. Diba? Hard work. When kaya. Ganda oh. Yun ang view natin. May naririnig akong boxer engine ah. Okay lang. Ayan, dito na kami daan. HKS interior to. Wala na, ano. Lahat po B16 tito. P16 yan. PCD1. Passion orange ito. Formula red. Sa pang passion orange. Grabe no. First gen. Alin? Yung mga naunang SIR talaga. Pero yung mga internals bro, kung yung iba P16B, Ah, type R. may ibang parts na nabila. Ito kasi yung first SIR ni Tito Choy. Second yung... Second yung red. Ito, second. Ah, itong passion orange itong isa nasa likod. Parang last ata yung red eh. Last yung nakaka-white. Tapos yung white pa. Tapos nabenta yung black. Oh, nito lang. Between sa mga... Naandar? Yes. Mileage po 76k. 76,000. Wow. Steve. Yung isa ata 78. Ito 78. Hawakan mo sobrang hinog lahat. Hinog. Sobrang sariwa no, kahit natambak. Yung steering wheel, hawakan mo. Tingnan mo kung gaano kakildag. Sidings. Ano to? 76,000. Lahat ah. So, walang bulutong. Hindi ko alam kung ano makikita natin. Kung ano-ano na naman oh. Slick tires ba to? Yes. Full slick, yes. Bago pa tito. Yes, brand new yung nasa taas. Yung B18 yata, Ah, yung black. yung black. Ito yata eh. Dashboard. Right hand drive po. Ayan ba tito? Ayan, B18 nga. B18C. Ano? Ano yung mga intake? Total body. Type R pa. Ano? Cute. NK. Ito po, anong head to tito? Type R. Wow. Type R head. Pero ano yan, waiting to be, ano lang, Bubuin po. bubuin pa. Ito lens? Ano yan? Yan ang match. Ito yung Yan yung EGR. EGR na ano. Yan o. Ito yung sabi nila. Kastig niya na. Made in Australia yata eh. Galing! Ayun o. So ito parang cover siya. Cover ng BTI. Sabi ko, ito yung nasabi mo na ano,
mga parts, di ba? Mga slider na ganito. Opo. Oo. Pero hindi ko alam, ano po dito, meron pa eh. Ito, EG yan na ano, di ba? Na roll cage. EG roll cage. Nagpaya. Di na nakabili. Oo. Kusko yan eh. Kusko. Anong pinaplano, ha? Anong pinaplano mo, ha? May ano, may roll cage pagdating ng EG. Lumang Starlet. Dalawang tatlong taon. Luma! Yung first gen! Wait, guys. Alam niyo kung bakit, di ba? Si Kiara, first gen natin. Namimiss ko. Basta luma Hindi, tignan natin. Mukha, taillight pa lang. Okay, tignan natin. May Starlet daw dito sa labas eh. Tignan natin. Silipin na natin. Sorry, parang ano eh. Ilan door? 4 door ba? 2 door? 2 door nga! Nakaslip pa kaya tao. NFX, end plate din. Na 13s. Sayang naman. Grabe, ang tagal na ito, Tito. 2 to 3 years ko nakikita. Nasa labas lang. Nice find. So ito ang fastest current record ba or yung dating... Yung tatlo pa siguro. Dami na. Ikaw na, okay na. Yeah. May SR pa ata dito, isa pa. May isa. Sa inyo din po? Hindi, isa. Ano ko isa? Brother-in-law. Okay. Ito lahat. Brother-in-law ko. Ito po yung CRX. Ito yung CRX. Tapos, nandito yung makina. Hindi yung makina. Ano po ito? B20. Edelbrock. Diyos ko, pinagkukwentuhan lang namin ito ni Kuya Deng. Yung training nasa Manila ngayon. Nakalagay kasi dun sa yung sticker ng JCT Racing nakalagay. Fastest all motor. Currently fastest. So ito yun. Ang gumawa nito guys ay taga US. Di ko alam kung ano mga injectors niya. Pero K24 to, di ba? A24. Sabi sa akin, grabe to sumigaw talaga dati. As in, pag tumakbo, may mga clips po ba kayo dati nung tumatakbo to? Wala. No, try ko hanapin. Ako, sige, ikaw send mo sa akin. Next pair, 180 versus 14. Grabe. Ayun yung ano, yung Rami Racing na SFW. Yun dun yung red. Ito, Rami Racing. Rami Racing guys, sikat na sikat yun sa US. Ayun yung hulma ng ano, yung Yugen. 4 piston. Ayan na. Ayun, super pro. Tapos mga slick tires pa. Mga forgotten race cars. Kasi talagang nalimutan na to ng tao pero hindi nila alam na nandito. At alam mo yon. Andyan, ayun oh. Pero buti naman kasi bubuhayin na yun itatakbo. Kasi ngayon nga nag-i-active dito yung racing yun eh. Sayang din naman kasi. Pero may chance ba dito na madadala nyo to sa Luzon? Dun daw ang plano. Yun po yung plano. Yun yung gusto ko makita. Nandun ako for sure. Nandun ako. Kasi yung first na pag daw dapat dun daw sa Luzon. Ang block doon nabili sa Rami Racing. The whole thing is from Rami Racing. Crate Pero engine. Great engine. Great engine. Yung Rami Racing pala, pag alam ko doon kung gano'n yung mga head nila sa 4-piston kaya naka. Parang collab. Pero sa mga hindi po nakakaalam, explain nyo po kung sino si Rami or yung ano yung Rami Racing na yan. Parang siya yung ano eh, yung fastest SFWD dati. Pero ngayon parang may nakabit na ata eh. Madami na din yung build ng mga SFWD. Pero grabe yung history at yung record na parang pinut up nila. Talagang parang binago nila yung game.
Di ba? Parang hindi naman natin masabi ba natin pioneer? Parang pioneer din sila na parang yung nagpatunay talaga na kaya ng mga front. Kasi parang nakuha na ng mga bagong racer yung technology din ng Rami Racing siguro. Parang dito na inadapt. Parang yung iba yung mga... Build nila. Galing, ang galing. Imagine nyo, saan natitigan kasi hindi araw-araw makita ka ng mga gantong race engine. Nakatago lang. Tapos nakatago lang. Yan. Mga forgotten, yan. Forgotten race cars. Ano? C28? Copy. Oh. Ito mga slick tires. Para may pang lang. Para malagay sa trailer. Ito bumper. Ito yung B20 pa dati. Na ano, ngayon naka-Franks na ata yung K24. Franks. Pero ito yung unang bumper yung pag dito, B20. Ito, may napansin ako sa belt to. Yung quad dapat tilalagay yun. Dapat may mga roll cage pa. Ito pa. Soon. Drive shop. DSS na axles. Magkano pa yung ganito axle? Nasa sa 70, almost 80 yata. Para sa axle. Pero importante yan kasi yan ang unang bibitaw kapag sobrang lakas ng makina mo. Tapos naka super damper na ano. Moroso na oil pan. Tinanong nila ako, pag-order ko, tinanong nila kung lagyan ba daw ng water pump or i-delete ang water pump. Meron palang ganyan. Hindi ko nga alam na pwede pala yun. I-delete daw ang water pump. Laki naman na ito. Hindi pa nagagamit oh. Brand new na brand new. Lahat dito guys brand new. Unfinished na project. SFWD. Pero ito tito, ito na yung body, wala nang tabas. You turn the beat up just a little more too. Let's crank it. Hey, yeah, hey, yeah, hey, hey. Alright. Sa mga curious kung magkano yung mga gantong engine, imagine nyo guys head pa lang, yan nga, galing 4 piston, ayan, may tatak, and block, 750,000. Mga tornilyo, mga titanium mo. Head and block, 750k. Bukod pa tong coil and plugs. Kasama na po ba yung coil and plugs kapag nung binili? Yung coil and plug, hindi pa. Bukod pa ito, itong fuel rail na to, skunk na to. So hindi biro guys. Hindi biro mag-build ng race car. Talaga. Ito 13.6 daw to. B20 po ba ito? Ayan, B20. Napakabilis. So to CRX. Diesel yan, bro. B20. Lagay mo to kay Sasha. Kasi agad. Skunk po ba ito? Skunk 2. Full tune po siguro sa Sasha. Aso kaya. Wait lang, tito okay lang sumakay. Curious lang ako sa feeling kung anong... Kasi bawal po maapakan yung di ba, flooring kasi manipis. Hindi, baka dito ako Yeah, natatakot ako kasi alam ko manipis yan Pero nakakatakot. Yung driving position pa lang, alam mo na parang hindi na biro yung... Damn! So ganito feeling. RPM lang makikita mo. Bang! Bang! Tabas-tabas. Ito ang tawag dito mga guys, mga tube chassis na. Ayan kita nyo naman. Parang natira, wala nang OEM na natitira dito Hindi ko alam na may mga ganito dito sa Davao. Wait lang, paano tayo makalis dito? Hirap umalis Patidang, payat ko pa Yeah. Sa intake pa lang matakot ka na. Parang pwede kang higupin. Laki tol, sobrang laki. Ganyan mabali ang axle. Parang minachine shop yan yung nangyayari kapag hindi na-handle ng axle yung power. Kaya yung mga ganito, kailangan talaga ng mga ganong axle. Ito ang galing lang kasi nakapunta kami sa ganito, na-vlog namin yung ganito. Big thanks kay Kuya Choi and kay Kuya Connor. Grabe.
Hindi ko in-expect na mabibisita ko yung mga ganitong project, mga unfinished. So, ang tagal na ito na natambak siguro dito, pero tatapusin naman daw. May kita natin lumaro. Galing lang. Ayan o. Hindi araw-araw makakita ka ng mga ganitong engine, race cars. Kasi may mga record, may mga history itong mga to eh. Bago mabuo yung ganyan, yung preparation, ilang tao yung nagpakapagod, ilang oras to binuhusan ng mga tao na hindi na natin kilala. Mga dati pa. Ang galing lang kasi nakikita natin na na-feature natin dito sa channel. Ayun o guys, Prayon to. Prayon to Racing. Kilalang kilala din sa US. Ito po. Exhaust wala natanggal. Prayon to Racing. Ah, oo nga, no, yung sa gitna, nawala na. Di biro, sarap titigan lang eh. 32mm na axles, napakakapal na nun. Itong makinan to, nandun. Ito dito, pinagpalit lang nila. Ito, hindi ko pa nakikita yung loob. Ah, nakatip. Ikaw na nga magano, baka masira ko pa. Ako pang pumalit dito. Ah, kasi nagbubukas siya. Ayun yan. Ako lang yung loob, curious lang ako eh. Ayun. All out. Tabas na tabas din. Galing din po nagbuo ng body to ah. D1 spec. Sa Luzon din Quick release. sa asin ito eh. Ah, sa Luzon. Saan sa Luzon? Kala JCT din natin, di ba? Ito kasi na makina, matagal nakatambay. May isa kami dati, nakalagay ito doon, tapos tinanggal kay pinarefresh doon sa Luzon. Pagdating sa Luzon, may in-offer na body. Ito yun. Pinadala na dito na nakakabit yung makina na naka-refresh na. Ito po yung kasabay na makina yon. So, kinabit na lang nila dito sa kahang to. Tapos, sa ginawa nyo naman po, pinagpalit niya naman. Ito, nag-13 mid daw to na full interior. Yan, galing. Imagine nyo pag wala na yung ano yan. So, yan. For now, taklob-taklob muna. Dito ko na din yan yung vlog. Maraming salamat. Shoutout sa West Beach Performance. All is out. All day itself. Peace.